Yo, JP nga pala. Kung bago ka sa YouTube channel ng Bard Dagulan, subscribe ka na para marami kang mapanood ng battle. Kakasaka ba? Yo, shoutout sa sponsor. Kumuha ko ba? Sa likod, naka-elway na sombrero. Ganyan talaga kapag anak ng bumbero. Ito, nakaputi ng damit. Dapat kayo, pinapalo ang sakit. Teka lang, bakit pinaligaw na bata? Kaninong anak to? Bakit yung Next! Hoy! Hoy! Yeah! Ito, di Andy G, na ako nangangamba. Mukha kang nagbibenta ng gagamba. Kami ang katropa. Di ka panoorin ang ating kaming istorya. Sabihin sa barkada at sa mga kapamilya. Tropa. Di ka kilalanin mga tunay na makatasamot sa rin mga kwento dito bawat kabanata. Kwento na hangos sa karanasan. Kaya dapat natin masubaybayan. Programa Yon, Bardagulan Rap Battle dito sa Katropar, mag-ingay. Yo, shoutout nga pala sa mga boss namin. Consi Jojo Mendoza, kay Consi Joey Loyola, SK Chairman J. Mendoza Santor, ng Barangay Santiago, General Trias, Cavite. Sa kanan ko, may MC, magpakilala ka. Yo, galing pa ng Las Piñas at Parañaque, Maplar nga pala. At salamat kay Kuya Balagbag, bagong membro ng Balagbag ko. Yon. Taka shoutout sa Katropar at kay Ninong Jan, ex pati na kay Nina. Salamat sa pansit na masarap. Yun, dagdag ticket yun. Sa kaliwa ko, may MC, magpakilala ka. Yon, Lil Juan, Strangero Musikero, 007 na yan pro. Shoutout nga pala kay Ninong na nagbili ng magandang pabatil na to, pagkakataon. Yun, okay. Shoutout sa mga lahat ng pumunta, sasama ko kay Miss Ward. Ano? Ano to, sige. Hindi ako ang Yo! Nag-toast kayo na, nakita nyo naman. Pero hindi nyo kita yung tao. Mauna si Mapler, pakinggan natin, beat. Let's go! Lil Juan, sabi mo, tatalunin mo ako. Baka hanggang panaginip mo na to. Check. Maraming nga lang. Lil Juan, sabi mo, tatalunin mo ako. Baka hanggang panaginip mo na to. Kaya ngayon, susubukan ko ang galing mo. Kung sino ba sa ating dalawa ang mananalo. Kaya wag mo ako dito, nayayabangan. Baka gusto mo na ikaw aking bangasan. Na ikaw ang bangasan. Alam mo, ay inis ako sa mukha mo. Kasi parang walang gagawin na mabuti to. Para kang snatcher doon sa alabang. Buong maghapong laging nag-aabang. At kasama mo pa mga batang rugby boy. Diba isa ka rin na napalaboy. Di ba isa ka rin naman napalaboy. At alam nyo ba, dati to na kolektor na wala naman naaabot na koleksyon. Kasi nga malakas mangupit sa tropa. Para meron lang siya na pang-aret. Yan, inuna mo pa ang bisyo. Kaya ngayon, tuturuan ko to ng leksyon. Kaya maawa ka naman sa iyong misis. Para di ka nila chinichismis. Kaya maawa ka naman sa iyong misis. Para di ka na nila chismis. Yo, time. Fairness, na-spit ni Mapler yung sulat niya. Unang banat para kay Liliwa mo baway, pakinggan natin, oh. Palakpakan mo tayo, magkana lang. Yo. Nakakakuha ng kwenta. Itong kalaban nakakakuha ng gana. Ano na ba yung naghanda? Ha? Ikaw yung Mapler. Ikaw yung Mapler.
na walang buga. Nakakaumay kang kalaban at nakakairita. Ang sarap mo sa kalin hanggang maulan ng hininga. Yeah. Ang sarap mo sa kalin hanggang maulan kang hininga. Tapos ka sa aking mga bara na dala-dala, mga letrang abakado na tinago sa banga. Kaya boy, kaya boy, mali ka ng binangga. Alam mo na nag-aamoy, bigla ka pang magsisiga. Mahina ka pa, huy, mababaw ka pang tumura. Sa pagiging bobong rapper, diyan ka na nga tumanda. Pagkatapos na itong battle, sigurado itong hawa. Dala ka sa akin boy, kaya ngayon sa akin, tangin na to kain. Tingnan mo naman kung paano magmalalim. Lahat tayo dito, lahat ay kumain ng pansit, ng inalintik. Sasapitin na ito sa akin talaga naman. Tingnan mo yung sasabihin ko, talaga naman may laman. Freestyle lang yan bro, malupit to. Lilwan ka harap mo kaya pakyo ko sa'yo, ako'y nabubulol. Tangina pag bumitaw tato, tangina putol-putol. Ha? Tangina dapat sa'yo, umuwi na lang sa bahay nyo, magjakol. Tangina ako masyadong bastos na aking bunganga. Tingnan mo naman kasi sila'y natulala kung paano bumira ng malupit na kataga. Ganito gumawa ng mga malupit na natula. Kasi itong muffler halatang pusher. Tanginang yan, mukha tong tuter. Sigurado kulang sa palo to eh, kulang ka sa hanger. Kasi wala kang kwenta na kalaban. Tangina dapat dito inuuwian. Ano, tingnan mo boss yung pintuan. Hindi ka na dyan. Yo, patay ka kay muffler. Patay ka kay muffler. Yo, pangalawang banat kay muffler, pakinggan natin, nababawi. Yes, nababawi. Yo, sabi niya, nag-addict daw ako. Baka, tingnan mo sa amin dalawa kung sino yung palong-palong. Yo, kalaban ko ngayon daw si Tupac. Baka ito may topak. Tingnan mo na nagpakulay. Ano ka ba? Sasayaw ka ba? Kasama ka? Sige. Akala ko kayo yung dancer ang Jason Kids. Hindi pala makita mo si Mata kung paano sumasayaw ha. Akala, di ba talaga ito? Taga Baco o ito yung nanggugulo kay Jeren? Inutusan niya yung mga tropa niya na banatan sa Jeren kasi nga may balak siya na ginto. Kinuha yung kwintas nito. Jeren, eto na ba yung malupit? Baka yung bigote no to ay yung malupit. Tangina, kulang sa akin. Tingnan mo naman, may natira. At ito ba ang tinatawag nyo na malakas? Baka ito malakas na mangurat. Di na, ang lakas kumain ng pansit kanina. Hindi na niya ninuya. Diniretso na. Bakit niya ninuya? Kasi nga, pag kinain ng pansit, bababa ang kanyang buhay. Kaya, diretso niyang ninuya. Hindi nga ninuya. Teka lang, ako'y galang balikin ang utak. Kasi nga ito, nakupuro lang utak. Teka lang, nag-shake pa. Ano ka ba? Manglilimos ka ba? Tangina, ano yan, gold mo? Saan mo ba yan? Nakuha bro, yung gold mo. Parang kinulayan lang. Panis yan sa mahiwagang gold. What's up, G? Motherfucking shit. G, dito nga, pero di ka ikaw ka. Pag si partner ng humarang, ikaw ay tititaan. Yo, tayo palang pangalan. Bawi. Patay ka ngayon. Palang pangalan para kay Lilwa mabawi oh. Bit. Hey. Hey, what's up? I am a OG. Shoutout sa lahat sa California, LA. Yeah. Itong si Muffler, ang lakas mangupal talaga. Ang lakas pumatel kahit mukhang tanga. Napanood ko video neto, ang lakas pala. Ang lakas mandis.
Huwag dismaya. Eto, Betty, pare, umuwi ka na. Pasalamat ka kay Ninong Pin, nagbigyan pa kita. Kaya pa kitang ina. Kamukha neto si Shrek nung nagbinata na siya. Tapos eto pa ang pinaka nakakagulat talaga. Pag naggawa si Tanga, tang ina lima-lima. Lima-lima yung dede para daw kakaiba. Iba-iba ang flavor, wala stick ka talaga. Minsan ka na lang magjowa, kamukha mo pa. Ulo mo mukhang paa, ampong ka lang tanga. Sabi ng iyong ama, napulot ka lang daw doon sa may basurahan. Agad naman sila sa'yo, agad ay nakitan. Kaya wala kang sawang pinagbabaltukan. Kawawa ka naman, mula noon hanggang ngayon, isa ka lamang kotongan. Ano ba yan? Time. Isa lang kotongan. Yan yung maganda. Kanina naman na si Mapler. Ngayon naman si Lilwa, no? Pakinggan natin. Turent lang, bit. Ikaw ang tao ko yan. Ito ay pahinto-hinto. Oh. Tang ina neto, ang sarap pagsakan ng pinto pre. Mukha kang dito na walang bigote. Joe. Pare, mahiya ka naman sa sarili mo. Anong walang bigote? Makapal ito. Kaya gusto mo, sampaling kita. Kaliwat kanan, tatadyakan kita. Tadyakan kita. Halata naman kasi. Yura mo ang paa. Nang inang niyan, kamukha mo si Saito. Hindi mo alam kung bakit ganito. Yung misis mo, tumatawa sa akin. Para gagawin mo yan, tabi. Kaya ikaw ay umuwi. Pag uwi mo, kaming dalawa na ay uuwi. Ano kung pinagsasabi, di ganyan. Hindi na wala ako sa kasi ang kapal ng bigote. Ito yung teeth, tapos yung bulbul na sa baba. Sabi ko sa'yo, huwag mo kong kakalabanin sa mga ganito. Yung isa pang chicks, tumatawa sa akin. Sabi ko, mamaya, hatid ko dalawa kayo. Tumitingin sa akin, di mo lang aminin. Tumitingin sa'yo, sila napapangingitan sa'yo, men. Pare, lagot ka sa mga anak mo. Ngayon, ikaw ay aking ibabaon. Bibi, ako nang bahala magpalaki sa'yo. Ano? Bye-bye na to. Oh, bye-bye na to. Wala kang puwang sa mundo. Ganyan mga itsura, walang magtsatsaga sa'yo. Anong walang magtsatsaga sa'yo? Baka sa'yo. Kaya wag mo kong gaganto sa mga laban. Baka gusto mo, bigyan kita naman bilis na mabilis. Pero ako'y hinihingal. Mamaya, kasama ko ng dalawang anak mo. Kasama anak ko, pag iyong pilitin. Pangit ka lang, pero di ka magaling. Oh, isa pa, mukha kang tanga. Umuwi ka na kasi wala kang tira. Anong wala kang tira? Basta may pera. Ako kanina ngayon ay kumita. Pasensya na itong papa nyo. Hindi na to kagalang sa inyo na pauwi. Hindi na kayo kasama. Kayo ngayon sa akin na ngayon ititira. Yo, time! Katropar! Rap natin, Bardagulan dito sa General Trias. Mag-ingay! So, judging tayo. Shoutout sa lahat ng tropa, ang tawag ako P. Lapit talaga din ba niya? Ay, si Idol. Okay. Yo, nagboto ng Urado. 3-0 para kay Lilwa. Palakpakan na tayo dyan, oh. Para ayaw niyo pa. Yo, shoutout sa lahat ng mga tropa pumunta kay Ninong, kay Nilang, at kay Idol Bugito, kay Bugita, at sa lahat ng pumunta mga vloggers, mga tropa. Tawag ako P. Salud. Yun, salamat talaga. Ang hirap na pagbusog. Picture na natin bakit. Yo, ang teaching nga pala na naglagan bakbaan sa Brook Sheriff Republican. Binoto ko round 1 si Kuya. Round 2 si Mapler kasi nakatawa yung round 2 na panoorin solid na lang. Tapos round 3 boboto ko sana si Mapler kaso nangaharas na, nangangagaw na lang asawa. Joke lang pero kita-kita naman na panalo si Lilwan yun. 2-1 para ano. Yung question nga pala ng Kanito Trade Music, binoto ko si Lilwan. Yung round 1 doon, sinabla ko na lang kasi parehas naman nag-joke, kitang-kita naman eh. Sa round 2, kumbaga sinabi ni
Lilwan talaga yung dapat sabihin sa kalaban niya. Di ba, kitang-kita naman, pero di naman niya po nakuha yung kasi sa bars, sa jokes, kita naman na kay Lilwan yun eh. Tapos sa round 3, tinabla ko lang din kasi parehas din naman sila nag-agawan din. Yo, ako nga pala si Andre ng Paranaque. Ang binoto ko si Lilwan, all 3 rounds. So, although sabihin na natin na nagchuchok sila parehas, pero si si Lilwan, meron kasi siyang mga bara na na-deliver. Si Mapler kasi, ang haba ng choke niya doon, tapos ang gaganda pa ng mga bara ni Lilwan. Yan. Kaya all 3 rounds. Yo, shoutout sa sponsor. Kumuha ko pa.